Nakita dito sa Pangasinan, Binmalay yan. Hey lahat mga idol, what's up sa inyo lahat. Ayan, idol, i-ano nyo, i-subscribe nyo, i-follow nyo ako sa TV. Ayan. Saka idol ng vlogger dito sa Pangasinan. Ayan, thank you bro. Thank you bro. Napapadiyos ako. Po, mami. Sir, God bless mo. Salamat. Thank you! So ready na ba kayo mga idol? First song natin para sa lahat ng mga nanloko na ayaw umamin! Nabelgan ka? Basa yung kamay. Ang sabi ko lang naman, di ko na kailangang trabahuhin para uminit pa siya kasi nag-iinit na siya. Tayo tayo ha? Tayo tayo, sabi ko buti. Huwag ka magpapagutom ha. Gawan mo ng paraan para mapuntahan mo lang siya at para maging masaya siya. Nagpapaloko sa taong palagi na lang siyang mag-isa kasama niya. Kung kailan ko wala siya, sa lugar ng ilaw ay mag-release mo ang aking pangalan. Kwentong dapat niyong malaman. Huwag lang magbulag-bulagan. Sama kita tipin mo nila nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Hey, what's up? So ngayon guys, dito na tatapusin tong panibagong vlog natin. So ngayon guys, yun, solid yung pagpunta natin dahil first time natin na nakita ang ating idol na taga Pangasinan guys. Malay, hindi ako nagdalawang isip para puntahan guys. Gusto ko makita yung idol natin, idol ko guys. Kaya yun, proud ako na makita ko yung idol ko na taga Pangasinan. At Pangasinan ako, proud din ako na taga Pangasinan ako. Kaya guys, gumagabi na, may pasok pa tayo. Kailangan natin umuwi ng alas 11 na guys. May bukas 8 pa yung pasok ko. Kaya
kailangan natin makauwi pa ng sana ligtas tayo makauwi at magbabago at hindi ako magsasawang magpasalamat sa inyo. So ayun guys, don't forget to like, comment, and share. Sana huwag nyo kakalimutan i-like at i-share tong video na to. Maraming salamat at see you next vlog. Bye.